Hello, kamusta kayo mga kababayan? Magandang araw sa inyong lahat. Good morning po sa anong panig ng mundo kayo naroroon. And syempre, Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat. Syempre, Happy Valentine's na rin para kompleto tayo. Now, pag-usapan natin itong lagi na lang nauudlot ito yung magagawa ko ng recording nito or mas yung live natin, talagang grabe ang internet ko, sobra ang gapang. Now, pag-usapan natin itong makabagong diskarte ng mga kalaban ni BBM para siya talagang totaling wasakin. So, hindi umubra yung disqualification case, hindi umubra yung weak leader, hindi umubra yung addict sa cocaine. So, ano pa yung naisip nila siguro na hindi pa umuubra dito? Diba? So, naisip nila ngayon siguro ay sirain si BBM sa isipan ng mga tao. Kasi alam niyo naman, pag ang taong bayan ay nagugutom, talagang nakakapag-isip madalas siya ng hindi maganda nakakapag-desisyon. So ngayon, ang ibig ko sabihin ay ganito. Nakakonekta ho kasi sa ibang hindi lahat. Sa ibang kababayan natin, ang kanilang isip sa kanilang sikmura. Lalo na yung mga may pamilya. So marahil ito ang naiisip ng mga kalaban ni BBM. Alam niyo bang pinagsasasabi nila ngayon, si BBM daw po ay banta sa ating pagka nanalo si Bongbong Marcos sa 2022, yun daw pong kanyang pagkapanalo ay banta daw sa ating recovery sa pagbangon natin muli. Tapos tama-tama sabi pa ni BBM, di ba? Sama-sama tayong babangong muli. Tapos yun ang sinasabi nila rito na banta daw siya sa ating muling pagbangon at sa mga investments daw, sa mga pamumuhunan. So pag sinabi natin pamumuhunan, definitely kasama rito yung mga tinatarget ng lahat ng mga administrasyon na nagdaan at yung mga paparating pa. Lahat yan, investments. Diba? Whether local investors or foreign investors. Yan. So ngayon, ito, sabi ho rito, sa lumabas sa Philippine Daily Inquirer noong 22, Manila, United Kingdom based think tank Pantheon Macroeconomics considers a win of leading presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. in May 2022 elections as a risk daw, isang banta daw, sabi, as a risk to the Philippines' economic and investment recovery from its pandemic-induced slump. Yan. Now, sabi pa niya rito, elections in the Philippines are rarely fought on economic policy. Yun daw kasing halalan rito sa Pilipinas. Hindi naman daw kasi tayo nagdedesisyon o nagtitimbang ng mga kandidato base daw sa ekonomiya. Parang meron yatang gusto silang gawing bida rito. Leni Robredo, diretsuhan na lang tayo, di ba? Walang iba kundi talagang si Leni Robredo. Isipin mo, siya lang naman yung kandidato na sinasabi nila na may inalalaman daw po sa ekonomiya. Di ba? Nag-aral ng economics sa UP at tinagurian nga na meron daw superb mind in economics. Wow. Siguro noon, ng estudyante. Magbigyan na natin. Sige, doon na. Saan ba yun? Sa classroom, right? Sa classroom. Kasi bakit naman? Hindi naman halata sa kanya. Yung superb mind, diba? In economics. Now, going back. Tingnan natin dito kung paano nilang ipaliliwanag na ang pagiging banta ni BBM sa ating economic and investment recovery. Yan, talagang pinasadsad nga nitong pandemic. Okay, elections in the Philippines, sinasabi nga, hindi naman daw pinag-uusapan. So, ibig sabihin, hindi natin pinag-uusapan ng ekonomiya. Totoo naman yun. Maraming mga kababayan nating Filipino, pinag-uusapan lamang nila ay kung sino ang sikat, sino yung bida, sino yung maganda, yung sexy, o may dalang sexy sa kanilang mga campaign sorties, right? That's reality, real talk tayo. Pero alam niyo ba, ang tama naman talaga, pinag-uusapan natin, ano ba ang kakayanan ng isang kandidato when it comes to economic, when it comes to international policy, when it comes to national defense, yung panloob natin, yung internal affairs, at saka yung external affairs natin. Ano-ano ba yung mga yan? Di ba? Tapos environment. So, sari-sari po na aspeto ho ang kinakailangan. Superb mind po ang susunod na magiging presidente sapagkat masasayang lamang talaga lahat
ng nasimula ni Pangulong Duterte. Sayang lang lahat ng mga natapos ng Pangulong Duterte kung mauuwi na naman sa kamay ng mga walang hiyang dilawan na to. 'Di ba? 35 years. Ganon kahabang panahon ko. Panahon ng mga magulang ninyo. Panahon ng mga kaidaran ko. 1987 nang magsimula kaming yung gamitin namin yung bagong sistema ng edukasyon ng panahon ng mga Aquino, na kung saan talagang ginagawang bobo ang mga Pilipino. Pinapakain kami ng mga kasinungalingan sa kasaysayan na masama ang pamilyang Marcos. At ngayon, gano'n na naman ang ginagawa nila. So tingnan natin, ang sinasabi dito, the current frontrunner of the son of an ex-dictator. Shit! May dagdag agad ng son of an ex-dictator. It wins. His father was toppled by the last major revolution in 1986. Sabi ng Pantheon Macroeconomics, yung senior economist nila si Miguel Chanco. Walang hiya. Ano ba to? Analysis ba to about Paul Eco? Meron ho kasi kami subject noong Paul Eco, politics saka economics. Yan yung dalawang aspetong yan. Sapagkat ho sa Paul Eco, mahalaga hong palaging magkasama ang politics saka ang ekonomiya. Sapagkat ito ho ay interdependent po yan. Kung bulok yung sistema sa mga polisiya, sa side ng politics, affected po ang ekonomiya. Ang ekonomiya naman, kung bulok naman po yan, makaka-apekto. I mean, yung mga oligarch, yung mga hoardings, yung mga pagkokontrol na yan, makaka-apekto rin yan sa sistema ng pamanang politika ng ating bansa o ng anumang bansa kapag bulok ang mga leaders. So, yun po ang ibig sabihin doon. Kaya kailangan maintindihan natin ang Paul Eco. Okay, so sara muna natin itong sounds natin Yan. So, dito ho naman, sabi, consumption is likely to remain tepid. Kala ko matipid at best, as households continue to rebuild the massive savings lost since the pandemic started, a process set back markedly by Delta, Delta variant ng COVID-19. And then, which reverted parts of the country to the most stringent lockdowns last August. So last year lang yun, August na yun. And then, as such, unlike most of the economic think tank and financial institutions which forecasted the Philippines' gross domestic product, the GDP, to grow faster in 2022 than this year. Sabi niya. So, hindi daw katulad, ito sinasabi ni Chanco, ito raw ay deviant or taliwas, ang kanyang sinasabi, kumpara doon sa mga sinasabi ng maraming mga economic think tanks. Yan ang binanggit dito, it's plural, think tanks. So, ibig sabihin, marami ho na nagsasabi na mas lalakas pa at mabilis yung paglago ng ating gross domestic product or GDP. Etong darating na 2022. Pero sa kanya ho, baliktad ang sinasabi ni si Chanco. Yan, baliktad ang sinasabi rito ni Chanco. Sabi niya rito, the Philippines is the only economic in emerging Asia. Alam niyo yung pagiging, yung si status ng Asia, laging emerging, lagi ang binabanggit ng mga yan. Kahit na meron na tayong mga bansa rito na mga mauunlad na. Naiilan na lang naman na yung mga bansa rito may tuturing na sa third world country. Lagi nilang siniset ang isip ng buong mundo na ang Asia is an emerging Asia. Okay, ito. Sabi, where we expect to see growth slow next year. Ayan. So, ibig sabihin niya, magiging mabagal daw yung ating pag-unlad by next year. Yung paglago ng ating GDP. Hindi raw katulad ng mga sinabi ng ibang mga maraming think tanks sa buong mundo na lalakas pa. Okay, so ito pa. Sabi niya pa rito, natin may figure Pantheon Macroeconomics projected GDP to grow 5.5% or at the top end of the government's upgraded 5.5% target range in 2021. So, sa kanya 5.5 lang.
Ito, however, for 2022, Pantheon Macroeconomics expects GDP growth at a lower 4.5% lang daw. Diba talagang mababa nga, sabi niya. Way below the government's ambitious 7 to 9% goal. Yan. Okay, so ano ba to? Bakit ba gano'n? Bakit ba mababa yung kanilang sinasabi? Bakit mataas naman yung sinasabing target ng administrasyong ito? Ayun lang yung sinasabi niya kasi kanina. Ang iniisip yata nito ay etong si Bongbong Marcos hindi marunong sa ekonomiya. yung mga classic na mga paninira sa kanila. Definitely they know who Ferdinand Bongbong Marcos is. Bongbong Marcos Jr. is, 'di ba? Kaya lang alam mo naman, nga pala nakalimutan ko sabihin sa inyo, ito nga palang Pantheon Macroeconomics, ito po lang, serbisyo nila ay bayad. So, this is a commissioned opinion. Ito sinasabi rito ni Chanko. Pwede nyo puntahan yung website, meron tayong kapatid dyan, sa channel natin, na tinignan na yung website na yan. Yung Pantheon Macroeconomics. Yan. Sabi, history shows indisputably that government spending hits a brick wall when presidential elections take place, shaving 40% of quarterly trend growth on average in the same quarter of the last 3 elections. Sabi sa kasaysayan daw, makikita natin na yung gastos ng gobyerno, shaving 40%, hindi malinaw ito. Hindi pa rin ako kumbinsido mga kababayan kasi hindi ko pa rin nakikita kung paano rito mangyayari na magiging banta si BBM sa pagbangon natin ng ating ekonomiya at saka sa mga investments. Ito pa, Chanko was referring to the public spending ban on new projects during election campaign season, which either forced government agencies to spend faster ahead of the ban or else delay projects implementation, especially of the big ticket for infrastructures. So ibig sabihin, dumidepende lang daw kasi nga tayo sa gastos ng gobyerno. So kumbaga ang mga pag-unlad natin, this is somehow like artificial kasi gumagalaw ang gobyerno, gumagastos sila dahil nga napakarami nating mga infrastructure projects na mababalam daw po yun, matitenga kapag meron na pag umiral na po yung pagkagastos, pagsapit ng pagkagayantong panahon ng mga halalan. Yan sinasabi nila. So, most likely daw by baka itong end ng December or itong year end natin or by siguro mga first 2 months, couple of months next year, doon daw po magbo-boost ng gastos sa ang gobyerno natin. Tapos doon matitenga na. So, ang bagsak nito pala by second quarter next year, yun na, papasok na yung problema. Habang pumapasok yun, actually, etong mga investors daw, so yung mga yan nakatingala, nakatenga sila, nakanganga, inaalam, ano ba yung magiging economic policy, international policies, lahat-lahat ng mga policies ng isang bagong gobyerno. Yun ang sinasabi nito. Yun ang kinukonsidera nito. Hindi na nila, para sa akin dapat dito tiningnan nila yung kakayanan ng ating gobyerno, itong kasalukuyan, tapos yung kakayanan nito na manatiling nakatayo pa rin kahit na nasa gitna tayo ng pandemic. Plus, itong susunod na administration, which is in harmony, kapag pinalan talaga sina BBM at Sara, they are in harmony with the current administration, with President Duterte, diba? Sa kanyang mga policies. At pinangako rin naman nila na magtutuloy-tuloy po at mas mag-i-improve pa yung mga proyektong nasimulan at yung mga natapos ng ating Pangulong Duterte. So, having said that, na maganda pala yung gagawin ng susunod na administration, tama rin naman na nakaabang itong mga investors, on the side of investors, yung pagpasok dito sa Pilipinas, yung pagbibitiw ng pera, lalo na palakihin pa yung kanilang operation rito. Yung mga nandito na sa Pilipinas, alam nyo, palagay ko, very, very positive dapat ang note nila dito. Diba? Kasi, magiging delikado lang po talaga yan, kung nakikita nila na let's say, etong si Leni Robredo, yung umaangat, si Manny Pacquiao, Ping Lacson na magulo ang utak, hindi malaman kung anong kulay.
Yan. So pagka ganun po, syempre mag-iisip sila, mag-aabang sila, ba magiging polisiya nito? O katulad na lang polisiya nito ni Leni Robredo. O, pigilan yung ganito, naumiral pa yung Duterte-like administration. Tapos etong si BBM ay harangin ang kanyang kandidatura. Abay, kung ganyan ang maririnig mo, at ikaw ang isang negosyante, abay mag-iisip ka rin talaga eh. Bakit? Abay, kung ako man magpo-pull out na ako ng negosyo ko rito. Bakit? Hindi na kung ako ay foreigner? Ba't pa ako manghihinayang? Kayo na mismong mga Filipino ang dapat na umayos sa sarili ninyo. And yet, ang negosyo ko, ang milyones ko, or bilyones ko marahil, may sasapanganib pa sa pagkalugi dito sa Pilipinas dahil sa mga political leaders sa katulad nyo. Diba? So ganun, pwedeng isipin nila, mag-pull out na lang ako rito ng negosyo ko. Kasi nga, pasaway ang pamahalaan dito sa Pilipinas. No. Diba? Kaya lang nga, inuulit ko lang, BBM and Sara, this new administration, hopefully, 100%, na ipagdasal natin manalo sila, pati yung mga karapat-dapat ng mga maging senador at kongresista, para maging maganda yung hindi lang pagpasok ng taon, kung hindi yung pagsisimula ng kanilang administrasyon, and then yung etong first 100 days hanggang sa dumating po yung yung year end natin ng 2022. So na maging dahil in harmony, maganda yung kanilang polisiya, susundan nila yung ginagawa ng Pangulong Duterte. So ang hindi na lang natin makikita dito, mamimiss natin yung pagmumura ng Pangulo, di ba? Pero pagdating sa mga build, so definitely makakakita tayo dyan. And so what kung magkaroon ng election ban? It's just only like matters of months lang naman. Hindi naman yan lalagpas ng 2 buwan. Diba? Tsaka maraming mga bagay-bagay rin naman na pwedeng magkaroon ng paggalaw ng ekonomiya natin. Hindi naman lahat ng galaw, hindi naman lahat dito sa atin nakadepende kasi sa mga constructions eh. Kasi pag sinabi nating infrastructure projects, definitely, mga constructions yan. Road constructions, buildings, bridges, and so on. Diba? Now, ito pa sabi niya, for Chanco, fiscal policy is likely to impose persistent drag beyond the ballot. Given that the country is the only one left in the region which has yet to engineer a nominal consolidation of its COVID-19 era budget blowout. Yun. Well, when it comes to budget blowout, hindi naman yan lumaki ng ganyan na malaki mga naging utang ng gobyerno natin, kung ilang trillion na rin yun. Alam niyo, pinakikita naman kasi sa atin the figures, I believe sometime around, like months ago, nasa 11 trillion daw po. And take note, hindi ho yan lahat galing po sa administration na to, at lahat yan ay mamanahin ng administration na susunod. Kung hindi ho, meron pa dyan galing sa mga nauna pang mga presidente na after Marcos, nandun po sa 35 years na nakaraan, o 30 years na nakaraan. So naandun pa ho, may mga utang sila, may mga contribution sila. At ito lang din naman ang gusto kong linawin sa mga kababayan natin. Ang atin hong polisiya dyan ng ating bansa, meron ho tayong automatic po na porsyon ng ating national budget. Ibinabayad po natin yan doon sa mga pagkakautang ng bansa natin. Diba? So malabo ho ang bankruptcy natin. Yan. Tsaka marami pang mga sektor. Marami pang sektor ho ang pwede pang buwisan. O hindi naman lahat na lang kailangan ng taong bayan ng bubuwisan, 'di ba? Ang maganda ho nito kasi itong kasalukuyang gobyerno, may nakikita tayo na kinahinatnan ng mga ginawa. May kinahinatnan yung mga pera, sabihin natin, pinag-utang-utang nila, vaccine, tapos continuous yung mga projects, pasweldo ng tao, 'di ba? Eto, mahirap po kasi kung yung may budget na tunaw, wala ka namang nakita. Kung hindi groundbreaking ceremony lang, naglagay ng tarpaulin, nandun, ito ang magiging itsura kapag natapos ang proyekto, tapos wala na, hanggang poste lang o hanggang butas lang ng lupa, wala na, tumba na budget, di ba? Pero dito ho, meron. So, ako'y naniniwala na ito nga yung gustong mangyari rin ni Sara, may pagpatuloy ang nagawa ng Pangulong Duterte. So ibig sabihin, they are satisfied, di ba? Now, the government plans to jumpstart fiscal consolidation, narrowing the pandemic-induced wider budget deficit and ballooning debt by next year. Yan. But it will be up to the next administration to put in new or higher taxes to shore up revenues needed towards
a smaller fiscal cap while repaying trillions of pesos in obligation. Well, pagdating naman ho dyan sa mga bubuwisan, di ba? Nga nabanggit ko kanina. So, take note hindi naman ho kasi nangangahulugan na kailangan magkaroon agad tayo ng malalaking mga pagpataw ng buwis sa ibang mga hindi pa natatax, di ba? Now, yung mga hindi pa covered ng taxation natin. And take note, alam niyo ang pinakamaganda rito na gawin, huwag ho muna tayo mag-impose ng new tax. 'Di ba? Bagkus magkaroon tayo ng tax holiday, yung mga ganon. Yung basta exemption muna sa pagbabayad ng buwis, o yung sabihin natin merong cut muna itong mga investors na sa ganon ay makabangon din sila, makabawi sila kahit papaano. And at the same time, they should be able to accommodate kahit sabihin natin yung same numbers of employees nila bago magkaroon ng pandemic, di ba? Okay, and then sa susunod na isang taon, after this 2022, 2023, nakabangon na. Then saka naman tayo mag-impose ng new taxes. O, ganun lang. Kaysa sa bawasan natin ng buwis, gawing 50%. Well, isang malaking problema ililikhain nito. Okay, anyway, alam naman natin na just for the show lang naman yan, election days Alright, but it will be up, and nabasa na natin. The Department of Finance was already working on a fiscal consolidation strategy, which will be unveiled to the public by January next year, and then to be turned over to the next administration for its consideration. Okay, and Finance Secretary Carlos Dominguez pledged to no longer impose additional taxes. Alright, so wala na raw pang additional taxes itong panahon ni Pangulong Duterte. So hanggang hanggang June 30, so wala na additional na buwis. Kaya nga sabi, inaasa na lang naman, depende na sa susunod na administrasyon kung mag-i-impose sila ng malaki or what na buwis para makahabol sa recovery. Okay, but DOF, Department of Finance daw, officials said that the next administration could set its sights on relative untaxed sectors. So, yun nga. So, maaring tingnan nila ano pa ba yung ibang mga ahensya na sektor dito sa ating bansa na hindi pa nabubuwisan. Yan. Kasi totoo naman, marami pa Right, and next, for finance, the viability of carbon tax, a levy on cryptocurrencies, removal of all exemptions from 12% to value-added tax payments, as well as further hikes in excise taxes on cigarettes, e-cigars, alcoholic drinks, and sugary beverages were currently being studied and considered. Di ba? Tagal na yan, Alright, Dominguez said that the fiscal consolidation is implemented by the next administration. If implemented raw, magkaroon daw ng fiscal consolidation, yan would return to a pre-pandemic budget deficit levels equivalent to about 3% GDP by 2024. Okay, so yun nga, maganda kapag nagawa natin. Kaya lang, again, nagsisimula pa lamang tayong bumangon, so I don't think na magkakaroon agad tayo ng pag-i-impose sa ganyan sa buwis. Alright, and sabi niya, Dominguez said that the fiscal consolidation, if implemented, ay nabasa natin to. The national government expects to end 2021 with a full year fiscal deficit of 1.61 trillion, equivalent to 8.2% of GDP. The projected gap will be narrower than the original program of 1.89 trillion or 9.5% of GDP due to faster than expected recovery and to non-revenues, while agencies continue to underspend. Okay, as President Duterte's Chief Economic Manager Dominguez had offered to help the incoming administration during its transition power. Dominguez had wanted the current economic team to brief their successors about future prospects and challenges. Well, that's good. Right, and specifically, Dominguez had pointed out to high debt, elevated global nation, wider global and local inequality, as well as climate change among the most pressing issues
which the next president must address in 2022 and beyond. Ang dami ko nang binasa, hindi pa rin ho nila nababanggit dito. Paano mangyayari na ang pagkapanalo ni Bongbong Marcos is a race to Philippine recovery and investment. So, sorry, wala ako talagang nakita rito na bagay na masasabi kong ako'y makukumbinsi nila na maniwala rito na ang pagkapanalo ni Bongbong Marcos sa pampanguluhan next year ay magiging banta po sa ating recovery at sa mga dito sa investments from internal at saka doon po sa external investors. Mga prospect nila na pumasok dito sa Pilipinas at mamuhunan. Alright, anyway, maliwanag lang naman ho isang bagay dito. Ito ho isang kakaibang, no? Kakaibang paninira sa kanya ng kanyang mga kalaban. 'Di ba? Na ang ginagamit naman ngayon ay isip at bitukan ng taong bayan. Na ito. 'Di ba? Kailangan kapag hindi nangyari, may banta kasi diyan si Bongbong Marcos. No, sinabi na ng ganito yan, ang tingtang na yan, na ganito mangyayari sa atin. Well, I'm telling you, malayong mangyari yan. 'Di ba? Diyos ko, napakadali ho kasing sabihin at isulat that someone is a risk to Philippine recovery and investments. But in fact, napakahirap naman po ito na patunayan. Ito ang binasa natin, wala talaga akong makita rito na magja-justify sa title na to na si Bongbong Marcos nga po ay banta sa ating pagbangon, 'di ba? Sa ating recovery at sa investment, sa pamumuhunan. Alright, so hanggang dito lang muna tayo mga kababayan at binuo ko lang ang video na to para sa aking komentaryo regarding dito sa online dyaryo ng sabi ng Philippine Daily Inquirer, sabi UK think tank Marcos win in 2022 ay risk to Philippine recovery investments. Yun lang. Okay, so maraming salamat sa inyo sa pakikinig, sa pagsama sa atin at muli pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Please don't forget to subscribe, click like, and share this video. Bye-bye!